Hello everyone! This is Lotong Ilongga, nagbabalik. Naghahanap ka ba mga langga ng iyong uulamin? So itry mo itong ulam, masarap. Ito ang pinakamasarap na menu ng mga Ilonggo, ang KBL or Kajos Baboy Langka. Tara, luto tayo, ipakita ko sa inyo. Ang main ingredients natin ngayon ay half kilo na baboy. Naman at saka buto-buto. Linisan na natin ng mabuti, lagyan lang ng asin para mawala yung langsa ng karne. At kapag ay malinis na, iset aside na lang natin. At ito naman ang aking slice na langka. Binili ko lang ito sa Talipapa for 20 pesos. At ito naman ang aking kajos, 30 pesos. Sa Talipapa din. Kung walang kajos, pwede rin dried beans. At ito naman ang sinigang mix original pampaasim sa ating KBL. Sibuyas, bawang at siling haba. Let's start cooking. Painitin lang muna natin ang kaserola at ilagay ang mantika or cooking oil. Unahin natin yung luya. Sunod-sunod na natin yung bawang at sibuyas. So ito na, nag-brown ng ating bawang. So ilagay na natin ang ating baboy. Ilagay ko na po yung kajos. Ang iba, nilalagay lang kapag may sabaw na yung karne at luto na. Pero sa akin, mas gusto ko igisa-gisa muna yung kajos. Magdagdag lang ng tubig para lumambot yung ating karne. So ito na ang aking langka. Mas matagal ilaga, mas malambot. Tubig ulit.
Dito, maglalagay na ako ng lemongrass. Pampamu. Kapag karni yung niluluto ko, mayroon talagang lemongrass. Mabango. Try nyo. This time, i-check na natin karni kung malambot na. So, malambot na siya. At, pati na rin yung langka. Check natin. So, malambot na din. So, lagyan lang natin ng tubig at i-timplahan na. Maglalagay ako dito ng black pepper. Optional lang naman. Kung depende sa inyo kung maglagay kayo o hindi. Pork cube. Pangdagdag lasa sa aking KBL. Ito na ang aking sinigang mix. Depende po sa inyong panglasa kung uubusin nyo yung isang sachet o hindi. Sa akin, malasa kapag isang sachet ang ilagay ninyo. At isang kutsarang asin. Takpanan muna natin mga langga at pakuluan ng ilang minutos. Init! Mainit mga langga. So this time mga langga, malambot na siya at maganda ng texture. So ilagay na natin ang ibang mga sangkap. Bago ang huling mga sangkap, tikiman time. So tamang-tama, swak na swak ang timpla. Pasok na pasok sa panlasa ni Lotong Ilongga. Panghuli mga langga, yung dahon ng kamote. Optional ito. Depende sa inyo kung walang dahon, okay lang.
Close up look, ito po ang aking KBL. Luto na po ang aking menu for the day. 2 thumbs up. Plating time mga langga, ito ang aking exciting moment. So this is it. Ito na ang aking KBL. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli. This is Lotong Ilongga, ang kusinera niyo sa kusina. Bye-bye everyone. Ingat po.